Anong pwede, sir? Okay lang ito mga ito. Ito lang ito. Yung malalaking binting lang. Mga drawing. Ah, hindi pwede apakan. Hello, what's up mga katibay? Kumusta na kayo? Nagbabalik tayo. My name is Kuya Mark. And ngayong araw na to ipapakita ko sa inyo anong itsura ngayon ng ating pinagmamalaki dito sa Alaminos, ang 100 Islands National Park, diba? Simula ang ECQ talagang walang pumunta dito, pero ngayong nung natapos ang ECQ, yun na nga, pinakita na at ipinamalas na ng Alaminos City ang kanilang pinagmamalaking tourist spot dito sa Alaminos, ang 100 Islands National Park, diba? Bike lang tayo papunta dito at ipapakita ko sa inyo ngayon ang pagbabago dito sa 100 Island National Park. So kung makikita nyo sa likuran ko, yan na yon. Itutur ko ngayon kung ano ang meron dito. At yun na nga, makikita mo talagang kabig-habighani, talagang nakaka-amaze yung mga painting ngayon dito, ginawang 3D. So yun na nga, hindi na natin patatagalin to. Punta na natin ang pinagmamalaki ng Alaminos City. Let's go in 3, 2, and 1.
Yung mga ano po, distancing lang po. Paunawa po, pananatilihin natin yung social distancing tayo. Dito lang po sa Lucap. Tuwing umaga po yan. Saan lang pwede, sir? Okay lang ito mga ito. Ito lang ito. Yung malalaking building lang, yung mga bedroom. Ah, hindi pwede apakan. Oh, sige. I-cover ko lang kasi. Ano kahit lapitan mo, kasama mo yung lapakan. Baglawang napakan na. Saan lang pwede, sir? Okay lang ito mga ito. Ito lang ito. Yung malalaking building lang, yung mga bedroom. Ah, hindi pwede apakan. Oh, sige. I-cover ko lang kasi. Ano kahit lapitan mo, kasama mo yung lapakan. Baglawang napakan na.
Ayun mga katibay, so nakauwi na tayo, galing tayo ng 100 Islands. Kung mapapansin nyo, nakita nyo yung kagandahan ngayon ng 100 Islands. And ayun, on the way na tayo po uwi. Siyempre kasabay natin yung tropa natin dito sa Sisilangan, si Arvin dyan. Ayan. So, ayun, salamat sa mga nanood sa vlog na to. At kung bago ka pa, paki-subscribe mo na lang yan at paki-click ang bell button. Salamat, hanggang sa muli. Bye!